May nag-comment pala doon sa vlog ni Mrs. Nung isang araw. May nagsabi doon na kumusta naman si Imboy sa trabaho niya. Ngayon pala mga kasinag ay tawag nito? Probe na kami. Yan sama ko yan. Lapit na. Probe na kayo mga sinag. Probinsya ang balik. Magpapasalamat pala ako ng marami sa lahat ng aking mga katrabaho sa PMC. Sa lahat ng mabuting pakikitungo sa akin. Ang nakakalungkot lang nito mga kasinag, nung nakaraang linggo, naputol po yung 4 na daliri niya. Dito sa kanang kamay na putol yung 4 na daliri. Napakasakit talaga ng mga kasinag. Kasi para kang pinutulan ng pangarap nun pagka ganun. Sa isang iglap lang, mababawas lahat ng daliri mo na yan. Mga sinaga, good morning. Uwi na. Shoutout sa kanila. Boss, shoutout. Yan, mga kasamahan ko. Shout out kay Imboy. Yun. Pauwi na kayo mga kasinag. Pasensya na kayo mga kasinag kung ngayon ko lang kayo na-update ulit. Gawa po ng busy ako sa trabaho. Nung malakaraan, pang araw ako. Ngayon, pang gabi na. Kaya ang labas ko umaga na. Araw pa rin. Araw pa rin. Last month na. Ayan. Ngayon pala mga kasinag ay tawag nito? Probe na kami. Yan sama ko yan. Lapit na. Probe na kayo mga sinag. Probinsya ang balik. Kaya last month na namin ngayon mga kasinag. Extend na lang. Na-extend pa ako ng 2 weeks. Kaya nandito pa ako sa company. Sa masusunod araw mga kasinag, baka makauwi na ako ng Bicol. Mabisita ko na yung aking mag-ina. Makapag-vlog ulit doon. Sa ngayon, ito muna ang update ko sa inyo. Shoutout po na kay Sir Will. Ikaw mo dyan. Shoutout. Ay, shoutout. Ay. Kaway. Rider din mo, pre. Ikakanta lang tayo dyan. Yan. Ito na yung motor natin. Nag-RSP po kita niya. Shoutout. Kaway ka muna dyan, kaway. Nahihiya. Shoutout. Ito bago. Nakauna. Ito. Kaway ka muna, kaway. So guys, shout out guys. What's up? Kaway mo tropa, kaway. Kaway mo sa camera. Let's go to Batangas. Kaway mo Batangas. Halika! Kontuwa ka. Sinag, uwi na tayo. Yo, what's up guys? Wala mo ako pre? Hindi nakaharap yun eh. Nasa unahan. Okay, let's go.
Dito na tayo. Oh my God. Okay. Okay na yan dyan si Mutmut. Ayan. Iwan natin dyan mga kasinag. Ako lang mag-isa dito mga kasinag ngayon. Gawa ng yung dalawa kong pamangkin ay pang umaga ang pasok nila. Hello. Pasensya na kayo mga kasinag kung maraming sinampay. Maliit lang kasi ang aming kwarto. Buksan natin yung bintana. Yung aming mga tuwalya. Tuwalya. Okay naman. Ay, salamat sa mahal na Panginoon at natapos ang pagsubok natin ngayon mga kasinag. Natapos ang isang magdamag na pagsubok. Salamat. Ito lang pala ang aming kwarto mga kasinag. Di ba? Ang liit lang. Tatlo kami dito. Yung dalawa kong pamangkin tapos ako. Ang binabayaran namin dito sa kwarto na ito nasa 5,000 kada buwan, sama na tubig, kuryente. Kaya nga nung manakaraan, doon sa tropa ko doon sa kabila diyan, nagpunta ako doon. Sabi ko pag may bakante sila, doon kasi mga kasinag, murang upa ng bahay, nasa 2K lang. 2K, 2.5 ganyan. Isang bahay na siya. Malaki dito. Sabi ko susunod pag may nabakante, sabihan ako. Hindi kami makabuelo dito. Talagang tutulog ka lang talaga. Daw. Yan. Daw. May bagong saing lang. Nasaing tayo. Tama na kaya yan. Kasi yan, lutuan namin. Yan lang yung mga gamit namin dito mga kasinag. Ilan lang yung gamit namin. Update ko lang kay maya ha at magkasikaso muna ako. Magsaing muna ako. May nag-comment pala doon sa vlog ni Mrs. Nung isang araw. May nagsabi doon na kumusta naman si Imboy sa trabaho niya mga kasinag. Shoutout pala kay Idol Almil Milyanis. Kinukumusta niya ako mga kasinag sa aking trabaho. Dito pala sa company mga kasinag, last month ko na ngayon. Tapos na sana po ang aking kontrata nung March 25. Kaso lang, meron pong extension. In-extend nila ako ng 2 weeks. Kaya, April 8, ang tapos ang kontrata ko. Pero sabi ko nga kay madam, baka pwede na hanggang April 15 para isang cut-off. Kasi yung 1 to 15, sahurin ko sa April 25. Matatapos na tayo. Panibagong pagsubok naman ang susungin ko mga kasinag sa mga panibagong company na aking a-applyan. Kasi hindi ko pa sure mga kasinag kung makauwi ako ng Bicol. Gawa ng kapos kasi kami sa financial. Yung mga sinasahod ko kasi, kung maalala nyo, nabanggit ko dati sa vlog ko na may mga kompromiso rin po kami noon na yung sahod ko parang naibayad ko lang doon sa kompromiso namin
Tapos yung sinasahod namin na sa YouTube, yun naman na nagagamit nila misis pang allowance nila sa pang araw-araw nilang pangangailangan, kaso hindi rin po nasapat. Gusto ko sanang umuwi ng Bicol pagkatapos ng aking kontrata kasi nga gusto ko rin sana makasama sila lalo na magpipista ngayong April 27. Hangad ko sana yun na makasama ko sila, lalo na yung mga anak ko, makapagpahinga muna sana sa trabaho. Kaso lang iniisip ko mga kasinag, kapos nga po kami sa pinansyal. Sabi ko kay misis, kung uuwi ako, gagastos kami, wala namang kaming source of income na mapagkukunan. Kaya naisipan ko mga kasinag na pakatapos ko dito sa PMC, baka mag-apply muna ako sa ibang company. Habang bakasyon sana, makaipon-ipon ako para pag pasok ng next pasukan, may maibili man ako ng mga school supply ng aking 3 chikiting. Kaya yan ang naging plano ko na hindi muna po ako uuwi. Dito muna ako mag-stay mga kasinag kahit mga isang kontrata pa uli sa ibang company naman. Gusto ko sanang umuwi ng Bicol na ipagpatuloy na lang yung pagbablog doon. Kaso nga ang problema ko mga kasinag, yung mga kompromiso pa namin. Kailangan ko kasing mabayaran yun eh. Gusto ko kasing matapos lang ng kompromiso namin ngayong taon na ito para wala na kaming isipin. Lalo na yung case ko, isa pa yun sa nagpapabigat sa amin. Kaya hindi ko alam mga kasinag kung ang dapat kong gawin. Sabi ko sa misis ko, tiis na lang muna, magtrabaho muna ulit ako. Pero kung sakali mga kasinag na may blessing na swerteng dumating, baka sakali makauwi ako ng Bicol kahit mga 1 buwan, 2 buwan, makapagpahinga man lang muna ako at balik naman ako pag-apply kung sakaling hindi na magkiklik ulit ang aking pagbablog sa Bicol. Magtatrabaho na ulit ako di sa Cavite. Sa nagtatanong po palan, okay naman po ako dito sa aking trabaho. Ayan nga, nasabi ko na sa inyo na matapos na po ang aking kontrata sa PMC Company. Sa lahat po pala ng aking katrabaho sa PMC, maraming salamat po sa mga naging kaibigan ko dyan, sa mga viewers, subscribers na sumusuporta sa akin. Salamat po sa inyo. Sa mga nakilala ko dyan na mabuting pakikitungo sa akin, salamat po. Sa mga naging kaibigan ko, salamat po sa inyong lahat. At siya nga pala mga kasinag, sa lahat po ng sitter ng PMC, lalo na sa mga machine operator, mag-ingat po kayo mga kasinag. Sana lagi po kayo mag-pray bago pumasok sa company, bago kayo mag-start magtrabaho. Kasi nga mga kasinag, nung nakaraan linggo kasi mga kasinag, meron po kaming kasamahan na naputulan ng daliri. 4 na daliri mga kasinag yung naputol, nabagsakan ng machine. Kaya nakakalungkot man na ganun ang nangyari sa kanya. Ito kasi mga kasinag na tao na ito, siya yung nagturo sa akin kung paano mag-marking. Napakabait niya, wala talaga akong masabi at hindi ko rin akalain na mangyayari sa kanya yun. Nasa almost 10 years na yata siyang regular dun sa company. Ang aksidente talaga mga kasinag, hindi maiwasan. Talagang ganun ang nangyari. Sa isang iglap lang mga kasinag, nawala yung 4 na daliri niya. Nakakalungkot yun para sa kanya. Kasi paano pa siya makakapagtrabaho ng ayos nun? Kasi yung kanang kamay niya, yun lagi ang ginagamit niya sa pagsulat, sa mga gawain. Maisip lang natin na mawala yung 4 na daliri natin. Di ba? Kaya alam ko mapapanood mo ito, boss. Sana wag ka mawala ng pag-asa. Tatagan mo. Kaya mo yan. Siguro may plano naman ang Diyos para sa iyo. Nakakalungkot man, pero pray lang po lagi. At huwag kang makalimot sa mahal na Panginoon. Hindi kanya pababayaan. Yun lang po ang aking hangad. Kaya sa lahat po ng mga sitter, mga machine operator na nagtatrabaho sa EPSA, mag-ingat po kayo lagi. Kasi itong tao na ito mga kasinag, napakabait talaga niya. Wala po ako sa kanyang masabi. Palangiti lang siya, hindi siya ganong paraimik. Talagang napakabait talaga. Ang sipag pati sa trabaho mga kasinag.
Hindi ko lang akalain mga kasinag at ako napapaisip rin kung bakit nangyari sa kanya yun. Napakasakit sa pakiramdam mga kasinag kahit kanino mangyari. Napakasakit na mabawasan ang ating mga daliri. Napakasakit talaga ng mga kasinag kasi para kang pinutulan ng pangarap nun pagka ganun eh. Lalo na kung may pangarap ka mag-abroad or yung mga gawain mo, yung trabaho mo, hindi mo na magagampanan ng ayos. Kaya nalulungkot din ako mga kasinag sa nangyari sa kanya. Sana naman hindi siya pabayaan ng company. Suportahan naman sana siya sa kanyang mga pangailangan. Kasi dito sa atin mga kasinag, pag naputol ang madaliri, bilang lang ang company na nagbibigay, nagbabayad. Dito kasi sa company na ito, bisa kwento sa akin nung mga naputulan na rin ng daliri, wala naman daw pong bayad yun. Yung daliri na yun, yung mga naputol na daliri, walang bayad yun. Yung mga nangungunang naputulan daw, ang sinagot lang yung sa ospital, tapos kung ilang araw kang hindi nakapasok or ilang buwan kang hindi nakapasok, bayad po yun. Yun lang po ang tulong ng company sa kanya, yung habang nagpapahinga siya, bayad naman po yung mga araw niya. Yun lang mga kasinag. Pero yung matatanggap po na sa kamay, hindi natin sure kung meron ba or wala. Kasi sabi nga nung mga dating naputulan wala. Ang hiling ko lang sa mahal na Panginoon, naway bigyan siya ng lakas ng loob, tatagan niya ang kanyang sarili na kahit ganun ang nangyari, sana maging matatag pa rin siya. Kasi nga mga kasinag, kahit mang kanino mangyari, panghihinaan ka talaga ng loob. Talagang tutulo ang luha mo. Pagka ganun nangyari na sa isang iglap lang, mababawas lahat ng daliri mo na yan, yung 4 na yan. Yun ang nakakalungkot mga kasinag. Pero sana'y huwag naman mawala ng pag-asa. Yung kasamahan ko sa trabaho na regular, hindi ko pa siya nabibisita mga kasinag at hindi ko pa rin alam kung ano ang kanyang sitwasyon. Pero nagpapasalamat ako ng marami sa kanya sa pagiging mabuting kaibigan, sa maayos na pakikitungo sa akin. Salamat talaga. Kasi nakakalungkot mga kasinag pagka ganun ang ating sinapit. Kaya nakikiusap po ako sa lahat po ng mga sitter o mga machine operator sa PMC or kung saan company. Pray po kayo lagi. Huwag kayo makalimot na tumawag sa mahal na Panginoon na gabayan kayo sa araw-araw na inyong tiyatahak. Salamat sa inyo. Sa ilang buwan na ating pagsasama, pinakitunguhan niyo po ako ng maayos. Sa mga leader, sa mga regular, sa mga kaibigan ko sa PMC, sa mga security na ating followers, mga supporters, maraming salamat po sa inyo. Bago pala matapos ang video na ito, magpapasalamat po ako sa aking asawa sa pag-aalaga niya sa aming 3 anak, sa mga obligasyon na iniwan ko doon, siya ang nagsasakripisyo na dapat ako ang gumagawa noon. Pasensya na kung sa ngayon ganito ang sitwasyon natin. Pray lang tayo. Darating din ang panahon, magkakasama-sama tayo. Atis lang muna tayo sa ngayon para sa 3 natin chikiting. Baka pwede makalambing mga kasinag na pasuportahan naman po ang YouTube channel ni Lolo Beans Agriventure. Ayan po yung kanyang YouTube channel. Siya mga kasinag, napakarami na naitulong niya sa akin. Nung una pa lang na nag-charity vlog ako, sa mga pinagawa natin bahay, dun sa simbahan, napakarami na naitulong nito sa akin, naipadala nito sa akin. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami. Sana mga kasinag, suportahan nyo po siya kasi magpupurgod na po siya galing ibang bansa. Dito na po siya maninirahan sa Pilipinas. Plano niya na umangat yung kanyang YouTube channel at nang sa ganun mga kasinag, makatulong din po siya sa mga kapwa natin mahihirap. Ayun po ang layunin niya. Sa ngayon mga kasinag, bisitahin nyo naman po yung kanyang YouTube channel ni Mr. Lolo Beans Agriventure. Yan po ang lambing ko sa inyo. Nasuportahan nyo po sana siya. At nang sa ganun mga kasinag, mamonetize din po siya at na makatulong po. Ayan po ang tanging lambing ko sa inyo. Bicolanong taga Batangas, ayan yung kanyang YouTube channel. Huwag nyo po siya ng pabayaan. Ayan lang po rin ang tanging lambing ko sa inyo.
please subscribe naman po. Suportahan nyo rin mga kasinag si Agi TV. Ayan po yung kanyang YouTube channel. Si Idan Vlog. Ayan po. Yung mga channel yung mga kasinag, baka pwede lang pong suportahan nyo. Ayan lang po ang lambing ko sa inyo. Huwag nyo po saan pabayaan. Sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Naway gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa araw-araw natin tinatahak. At hanggang dito lang muna mga kasinag. Bye-bye!